Hello mga ka-food buddies! Ngayon po ay magluluto ako ng baked chicken feet barbecue. At ito po yung mga sumusunod na ingredients na gagamitin ko. Of course, yung pinaka-main ingredient natin, yung chicken feet or yung tinatawag nating Adidas. At nalinis ko na siya kanina pa. Gagamit din po ako ng bay leaves, garlic, chicken KNORR cube, 2 tablespoon na brown sugar, 1 teaspoon na ground pepper, 1/2 tablespoon vinegar, 2 tablespoon soy sauce, 3/4 cup water, 2 tablespoon ketchup, and of course, cooking oil, at saka yung pantuhog natin. Naglagay na po ako kanina ng mantika dyan sa ating kawali at mainit na siya, so igigisa ko na po yung bawang. Isunod po natin ang bay leaves. At pwede na rin po nating ilagay ang ating chicken feet. Ayan, pwede na rin po natin ilagay yung mga seasoning natin. Ang iuna ko pang ilalagay ay yung tubig. Soy sauce. Vinegar. Yung sugar natin at saka ground black pepper. Yung ketchup. KNORR cubes. Konti lang po yung nilagay ko. Hayaan lang po natin siyang kumulo at lumambot dyan. Huwag lang po natin kalilimutang i-check para hindi siya matuyo. Ayan po, luto na ang ating chicken feet.
Ayan po, luto na po yung chicken feet natin at ilalagay lang po muna natin sa isang tabi para palamigin bago natin siya tutuhugin. Ayan, ready na po akong magtuhog ng chicken feet. At ito po yung stick na gagamitin ko po. Binabad ko po muna sa tubig para hindi siya madaling masunog. Ito po yung sausawan na ginawa ko para sa baked chicken feet barbecue natin. Suka, naglagay din po ako ng asin, asukal, sibuyas, paprika at siling labuyo.